Maligayang araw sa ating mga estudyante at maligayang pagdating din sa i e turo at sa ating segment na Week Karunungang Ginto. Para sa araw na ito, meron tayong tatalakayan na tinatawag nating mga words, no? paggamit ng mga sa pagpaparami at alituntunin sa pagpaparami. Muli ang ating gabay at batayan ay ang Filipino ng mga Filipino ni dating commissioner at national artist Virgilio Almario at ang diksyonaryong sentinyal ng wikang Filipino ng KWF din. Isa ito sa mga pinaka, uh, well, sa akin siguro kasi ako yung parang grammar natin sa Filipino. Siyempre, yun ang aking talagang ano, no? Uh, pinagsimula ang dalubhasain. Uh, medyo masakit sa akin sa tenga ko lagi yan. Laging napapansin, lagi kong napapansin yung mga maling paggamit ng mga no kasi ito yung karaniwan, kahit nga si no ang si Spox no madalas din na na ano dito nadudula sa paggamit nito so lilinawin natin yung paggamit nito so ang mga ay ito yung ating karaniwang ginagamit para lumikha ng pangmaramihan o yung sa English yung plural form ng isang salita. So, pag gumagamit tayo ng mga, ito yung ating mga alituntunin. Paggamit ng S sa pagpaparami. Hindi nga natin kailangan gumamit ng plural form ng mga salitang hiram. Lalo, madalas kasi ito salitang hiram pa, pag gumagamit na tayo ng salitang mga. Halimbawa, ang mga gadgets ay mahalaga. Lalo sa panahon ngayon, ano? Ang mga gadgets ay mahalaga. Mali yun kasi ang tama ay ang mga gadget ay mahalaga dahil yung mga marami na yan eh tapos gadgets, mga may pa. So, kay Dandan, kaya pag nanonood ka na, ba sa Bulaga, ano, mga dabar cards, no? Eh, yung, dab, dapat ba mga dabar card na lang? Kasi, ka, ang ano lang sa, sa pandinig, no? Pero yun yung mas gusto kasi, no? Dahil, ah, uh, yung mga, marami na, tapos dabar cards, marami pa rin. So, dapat natin tong itama. Eh, mga OFWs, no? Dato mga OFW, okay? Pangalawang alituntunin, hindi na kailangan lagyan ng mga, ang salitang Pilipino, no? yung mga salitang Pilipino talaga, na maramihan na ang tinutukoy. Ano yung mga yun? Halimbawa, ah, kalalakihan, kababaihan, kapulisan. Halimbawa, sa dito. Halimbawa, ang mga kapulisan ay may malaking gampanin sa panahon na ito. Mali yun. Dahil, ang gusto, ang kapulisan ay may malaking gampanin sa panahon na ito. Yung kapulisan kasi, marami na siya. Automatic. So, hindi na natin siya kailangan lagyan pa ng mga no parang kalalakihan hindi wala namang kalalakihan na isa lang no marami maramihan kagad ito okay mas specific pa ang paggamit ng s o sa pagpaparami rin ano, hindi na natin kailangang gumamit ng mga kung may na nakasama sa pahayag no tat ang 300,000 mga OFW ang inaasahang uuwi bunga ng crisis ang gusto, eh dahil may pamilang na tayo doon, meron na tayo dyan, 300,000 OFW ang inaasahang umuwi, uuwi, bunga ng crisis. May tatlong mga bibe akong nakita. Ganun ba yun di ba? May tatlong bibe akong nakita. Kasi nga, meron ka ng pamilang, meron ng specific, mas magiging nga kasi specific, kasi yung mga medyo, hindi ka eh, basta marami, alam mo marami. Okay? So, yun yung pangatlong rule natin. Pag may pamilang, may number na nandun, wag nang lagyan ng mga. At yung huli natin, lalo tigit. Ito yung, ano lang, ano? Lalo tigit, ano? Huwag niyong pagsamasamahin ang mga. May pamilang na, may floral porn pa o pang makamihang pangalan. Talagang napakamalina nito. Halimbawa, ito, no? Meron ako nakitang tatlong malaking mga buildings. Napaka-redundant. nang ng tatlo na pamilang. May mga na na marami. buildings pa no? So meron na lang ako nakitang tatlong malalaking building, no? Yung specific, no? Meron kang nakitang tatlong malalaking building at nang ito isa pa, nang raid ang tatlong mga kapulisan sa Quezon City. Tatlo na, no? Tatlo ulit pala, no? Tapos may mga na, kamaramihan, yung kapulisan, maramihan na naman. So nang raid ang kapulisan sa Quezon City. Mas simple na lang ito. Okay, so sana naintindihan at nakuha no, kung paano magpaparami ng uh, tinutukoy natin sa pinahahayag natin. Kasi ang wastong paggamit ng salita ay magdudulot ng wastong pag-unawa. So muli, maraming salamat at kung alam mo, ituro mo.